Ang lupit! Lagay ka na sa pasyon si Sir Benson Alora. Yun! Kala sir, malumpat pa ko yun sir. Taas sir. Saan ka sir? Okay, so andito tayo guys sa papunta sa Bulan-Bulan. Okay, darling, papunta na ako. Tago muna mga native mo dyan. So under construction pa rin. Okay, so ito yung update natin sa ating kalsada. Kalsada papunta sa Bulan-Bulan. Okay, so tatlo yung aming dalang motor. Ayan. And kasama ko yung mga taga-Tubudan. Ayan, so ang lupit! Preparar native manok mo dyan ka. Padto kami rin. So ayan guys, papunta tayo sa Bulan-Bulan. Okay, so pangga, pakadto na ko. And so under road construction pa itong place. Okay, so ayan. So salamat sa mga ating gobyerno no, na pinapagawa nito ng daan. Okay. So first time ko guys. First time ko na makarating sa lugar na to. Okay. And ang lupit. Okay, so together with me, yan kaklase ko at saka yung mga barkada niya. Okay, so kami ang next na makakarating sa Bulan. Sigurado kamo sa ginadaraan yung knaken. Budlay galigam adto sa lugar nyo no. Jagi man sa nakragagi karasar? Ha? Jagi man sa nakragagi? Ba yan sir? Tapos ka. Yan, so try na natin explore to, bahala na. Sana yung motor natin ay walang makikialam doon. Baka mamaya wala nang gasolina. Wala agad, wala tao dito. Buti na lang nakasapatos ako. And so medyo matirik. Sir, wait for us, sir. Mga baskag mga imaw ko dyan. Sanay sa laugan. Mahirap na makidnap. Hindi sir, hindi. Hinabayaan mo kami. Panugot pa more. May aakyatin. Let's go, let's try this. Oh. Go sir, go. Go na. Tama ko. Si Adrian to, kinang bata to. Gadayon namin ko na. Grade 7 lang ba yan na sa Ningalan? Ah, okay. Integrated, bago pa lang. Yung mga libayan damuras, dyan tip naman yan. Isang ahon pa lang. Pero, nga.
And so doon kami kanina galing guys sa may bako. Wala na si Batman. Oh, day hike is real. Mainit. Hah? Yay! Here we are. Kamu tuh sa kata-kata cia? Den. Saya pipi na. Dumduman mo yung cie. Sakay ka plano? Din pad ko Manila. Okay, let's continue. Walk. Okay, so dun daw sa dulo na yan guys. Dun daw yung original na daanan nila. Ipapuntang bulan-bulan. Medyo out of route yung ating nilalakaran. Pero ito yung kalsada guys na aming tinatahak. Ito yung magiging kalsada. So, update ulang ulit mamaya guys. Bye for now. Mainit. Ano ra lugar man lagi man may baryo ba na? Gintawag dira kano gayet ay katubay ra ti aragyan yan tigin gahitan ngano kang mga malam. Parang may aragyan gin amo rin tawag ng gayet. Okay, so kalahati pa lang yung ating lalakad. Okay, so yung ating target na place ay Yung kasama namin na Overheat, overheat. kaya lang pahinga lang tayo saglit kasi na-overheat yung ating kasama. radiator na init ang radiator mo. And so Supply ka radiator na mo. nami dad ba kung may drone. Nagidad. So ayan guys, let's continue our adventure. Okay, so yung ating target ay doon. Malaking bundok na yan. Okay, so try natin kung makaya ng ating powers. Okay. So maganda din pala yung lugar dito guys. Okay, so ito yung posibleng tatahakin natin kapag pupunta tayo ng barangay proper ng Bulan-Bulan mismo. Yeah. So yung kasama namin na overheat. Pero okay na, nakabalik na yung lakas. So another sapa. Yeah. Cardo. Yan na sa kilid na yun, makain yung ano. Anda mah. Galing painti yun. Painti. Oh, lastik. Sayang. Tigsel ba? Bato.
Next time malagaw tayo sa dalan to si Jibilin sir ha. Pwede. Kung next time malagaw natin dalan to si Jibilin. Parang may taga-Rizal to. Jibilin tama lang dulu. Naman. Sure ka nung nasakit ka? Kaya lang eh. Dapat sana. Ang dami sa mga batura basi kung lubuk. Sir, smalan bisa karena tadi mau perubahan. Apa itu natanan dia? Anda sebetulnya daw medyo diskumpiyado ko eh. Ano ang mukha niya, sir? Bari akan mana kan tunain kemarin kita aman banyak niya to. Laki to. Mana? Ya ano lang. Sige sir. Ano ba yan? Uy, tingnan lang jam injak. Kaya mo, sir? Hindi. Ha? Okay guys, so let's continue climb this mountain. Yeah, English and pula. And so medyo mataas to sir. Mataas. Okay, so konting ingat lang. Okay, sa mga gustong subukan ng aming ginagawa, nako, para lang ito sa mga bihasa. Charot! Okay, let's move. Okay, so this is unplanned. So, hindi namin ito napagplanuhan na mabuti yung aming gagawin. Okay, so, maganda sana to guys kung mayroon tayong drone camera. Okay. Palupit ng bulaklak. So, kaya lang wala tayong drone camera. So, magtitiis tayo sa ganito guys. Sir, jalan ka dyan. Dokradlakan sir. Diba kalang kayo ko. No. So maganda yung mga puno dito guys. Sir, ayos to sir. Gapugad ni. Daw rijang guro ga plastar krang migo ko nga mo bay. Kumong. Ba? Si Jaya lagi. Atas na sir, atas. And so atras. Rong rut. Wrong turn. Diyan. Hindi magagi bisa diyan na. And so guys, may nakita akong magandang bulaklak guys. So yan yung ating gagawing pasalubong kay nanay. Diyan. Nura nga. Okay, so dito na lang tayo kain. Ihiba-hiba eh. Ano to siya? Dawat. Turun na darwatas babo. Hindi rin na ya. Ngapit din mo. Andam niya na. Yan si Maggie che. Dua tago eh. Dali. So, manana. Dara mo yan. Damigo mula go ah. Sanay ko ah. Wala tayong kakainin. Dali. Sige sir, kaya mo yan. Ready? Makasari ko. Dali eh. So, sige, akyat lang mga anak.
May suba guro dyan ray, no? Bueno, dami yung kataas nga bukid tapos may gamor nga sa gana, no? Dinalin naman. Hangin ra sir. Okay, so it's my turn. Saan di ako masama? Ano pa? Ano to man? Wow, so ganda naman ang bulaklak nito guys. Ha? Bro, abot rin babaw. So, dadala tayo guys. Dawatan ay sandaya. Di lang, at least makasakay babaw. Di kita ang view. Na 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 na. May plastic ka mo dara wala. Plastic nga na, sir. Dala ko dito. Sir? Dito tayo sa gitna pala ng bundok. Okay, and I don't know kung akit pa sila. Ibilin tayo lang kaan. Hindi man, makaan to siya. Makaan mo siya tapos abot ko ba? Kaan na ito. Agto ta na ito. Pagbalik tayo ako na mapagkaan ta. Kudaran lamang tara. Yes, ko. Kung dito sa babaw. Dapog dara. Hindi ay kung ano ta ni lampuwasan ni sila. Go, saka go. Masilas sa gidawan na. Gamay lang. Bawal mo. Hindi, duro-duro pilas na. Sa ano ra? Ay, kasas. Jala pa ka. Ganay, patos ka diyan kay nato. Yan, so gumagapang na yung mga kaibigan nating unggoy guys. Pakyat sa bundok. Lantaway lang sa ano. Batura. So kayanin nyo yan guys, kayanin nyo yan. Kaya mo ko? Kaya mo? Pabis lang ka adventurous. Ano man yan na friends sa taas oh. Sa kanil babaw. Hindi ka lagi magano? Diyaman ni. Batas sa extra. Hindi ra, ilipdan. Dugan na kablikid na daw check dari ayawan. May matchag na kra? Okay daw. Dapat ka ba? So, Kaya kamanga lang. pero denggi dya kra dampi sir ang bulan-bulan kanya sentro sir. Dito sa babaw kon sir. To para na ya. Rayo po. Rayo pa sa mo to kaduro kalawid-lawid gi paano natin rayo pa gid. Ayo pa to sir. Kaya manang. Jalang. Agya lamang ano taman. Di jabang mo. Dilang. So ayan guys, nakaakyat na sila guys. Ako na lang yung naiwan kasi ako may hino. Hino. Kailan naka-mountain climbing naman yung ating attire. Naka-spotting tayo guys. And so, kayang-kaya. Yakang-yaka. Diyan tayo magi ko no? Biling ko lang yung guro paper bag oh. Di mo na era sir. Wala di kulit darak pag mo. Dilang. Let's go. Oh, taas pala dito. Okay na guys sir. No, hindi lang kasaka. Jalata ka. Turbo lang sir. Diyan sa kabala mo diyan. Diyan sa kabala mo. Tara ya. Hindi ka para mapulong mo. Ha? Dito ka? Lisod sir. Bilang ano bag mo? Gilang. Ano lang idudul lamang para dasi.
Ba? Sa do lang parang ano, hindi rin tayo yung pare. Kaya lang ko krang. Kaya mo sir. Hindi ka hulog lang. Jabag nga no? Hindi lang, okay rin niya na kanito. Budlay ya guys, budlay. Ano, kalalim ng buras. Berang draw. Dito ko dara. Kamu lang muna sa bag mo. Okay, so kang hirapan tayo guys na makunan to ng camera. Okay, so let's take it easy. Jalapak ka. Okay, update na lang mamaya sa taas guys. Hindi ko kaya na hawakan ng camera. Tayo ngayon sa taas ng Mount Apo. Mount Lolo rin dyan. Bagay Okay, niya. so dito tayo guys. Yan, mga gala boys and girls. Pero ang totoo guys, hindi ko marunong paano bababa mamaya, pero bahala na. Bahala na, importante buhay. And so magla-lunch lang kami dito and then bababa ulit kami. Ganun lang ka-basic yung aming Tama na gagawin. yun na. Hanggang kayo naman may ano. Pero medyo nakakatakot guys. Okay, so papakita natin guys ha. Pababa yung ating mamaya pag pababa natin, medyo mahirap na yan guys. Okay, so mga kasama natin. Balikidyanik. Okay guys, so andito na tayo ngayon sa tuktok nitong bundok. And so napakalupit pala dito guys. And so sana may signal para makapagtawag tayo. Okay, magre-report lang tayo na andito kami sa lugar nyo. Pero tira, bako tira. Ang? Bako. Ayan, so ayan guys, yung bako kanina. Yung dinaanan namin. Okay. Welcome to my first vlog. So this is my first time to climb this mountain. And napakalupit. Yan, down lang siya. Ay, bitahan dali ako namin. Diyan lang kanin ka. Ay, bitahan lang. Do, apran. Jawan na. Ooh. Oh yeah. Hindi. Bulan-bulan adventure. Yeah, dito na tayo guys. Ang lupet. Grabe ba nung kasi ko ayun din. Ay, taas yun na. Taas bag? Taas yun na. Diyan no? Diyan may kinabayag to. No, parang. Diyan mong gano'n. Wow! Hindi yan. Taas Kaya go ah. Kaya ginagawa ko rin sa Butarabi. Jarat titigil niya kinain. Daw, kapal mo yun. Curang ko friends ay dito. Let's go! Ayun na guys, andito na tayo sa taas. Sir, na era sir. Namahulog, lakan. Tuwa sa may bukid rin dyan sa So, ginapalit takan. Ayan mga gutom, banat mga gutom. Ayan, so kakain na kami guys. Jawat ka dyan, sige. Ayan, so yung ating mga tropa. Hey friends. Sir. So, banat. Hindi, guay, hindi pa butangan. Wow, may pa-royal pa. Tramig. Tramig pa Hindi makita. Ang lupet! Lagay kita sa pasyon si Sir Venezuela. Yun! Kala sir, malumpat pa kayo sir. Sir, kung ginatunto na ikaw, no, kay ka lukso-lukso diyan, sir, ha?
Mm.